Ayan, magandang hapon mga boss. Ang ginagawa ko ngayon is magluto ng ampalaya. Subukan kong maging cook. Ayan, hinanda ko muna ang mga sangkap. Ayan, ayan, ayan. Betlog lang ang sahog. Ayan, ayan mga boss. Para masarap. Ayan. Ayan. Dito na, dito na, dito na. Yan, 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 yan. Yun. Yun, gagisa ko na yung bawang. Ayan. Para yan, sabay na, para sabay maluto. Ayan, mga boss. Ayan. Ano? Ayan, no? Dali lang yan. Ayan. Ayan. Lalagyan ko ng kamatis. Ayan. Ayan. Pangmati. Hindi ko na pinabrown masyado yung bawang para lasang-lasa mamaya pagkain. Ayan mga boss. Susunod ko ay ang ampalaya. Ito. Kaso lang, tanggalan ko muna ng tubig. Yan. Nakukok lang. Yan. Kasang ginaigi kasi. Para masarap. Yan. Yan, mga boss. Uy. Yan. Yan. Oh, medyo maganda-ganda na. Yan. Yan. Lalagay ko na ang ampalaya. Yan. Masarap din yan. Yan. Lagay ko na. Tapos konting alog-alog lang. Yan. Yan mga boss. Yan, ganyan muna ha. Para maganda yung kwan ba. Yan. Okay. Lalagyan ko ng paminta. Dalawa na para masarap. Yan. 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 Sarapin yan. Sarapin yan. Lagyan ko rin ang clove. Yan. Lalagyan ko ng pork cube. Ayan. Lagyan ko ng
ating tubig. Kunti lang para masarap. Yap. Ayun. Lalaglag yung bisi ko eh. Yan. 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 Masarapin na yan. Tapos lagyan ko ng asin. Yan. Yung mga patsam na luto. Masarapin yan. Yan mga boss. Oh, malapit na. Yan oh. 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 Oh, to malapit na maluto. Yan mga boss. Mamaya naman ulit pagkain ko para masarap. Sige mga boss. Salamat sa panonood.